Hi everyone! So today mag-unbox tayo. Ito yung, ano ba yan? Awei na flexible holder. Kasi di ba nga gusto ko na mag-film sa art tutorial ko. Kasi hindi ko na natutukan si makeup kasi wala na, hindi na kasi masyadong nag-makeup. Ayun, nabili ko siya sa Shopee. Nakalimutan ko na yung seller. Pero ililink ko sa baba. Let's open it. Nalaglag siya. So, ito siya. Yan, si Awei. Para ano kasi meron ako nito, lacy pad. Hindi naman kasi siya, hindi niya nasusuportahan yung bigat ng phone ko. So, open natin siya. Wow. Wow! Ang cute ng white. Yay! Ano to? Wow! Ang ganda niya. Ano to? Ayan siya. Ay! Matigas. Dahil. Cutie. Makakapag-ano na ako. Makakapag-tutorial na ako na pang paint ko. So, ayan siya. So, ayan siya. Hindi ko alam kung paano gamitin to. Paano ba siya? Discro siya. Ayan. Diba yan? Para siya, para bumaba. Discro siya. Para tumaas. Ayan. Tapos, hilain mo siya. Okay. Maganda siya. Ayan. Tapos, nakaganyan siya. Tapos, yung phone mo, so, ito yung holder. Yan. Tapos, parang, kakabit mo ata siya dito. Tapos, meron siyang, parang, turn or somewhat. Ayun. Tapos, yan. Gagal mo siya. Snap mo siya. Tapos, pag nilak mo, parang, gaganyan siya. Oh, ang cute. Hihi. Meron akong pang overhead na video. Ganyan siya. Oh, diba? Ba? Ayan guys, share ko lang. So, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and click the bell button para updated kayo sa aking mga video. I will see you on my next video. Bye!